Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Nandito naman si Ed Leon, nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel mga ka-chicken o hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating channel mga ka-chicken and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video o vlog na i-upload mga ka-chicken, no? Tungkol dito sa pagmamanukan. Yan, kung pagbibigyan natin ng tips at iba pa, ano yung i-share natin. O, yan mga ka-chicken, sa araw na ito na yung day 7. O, yung makita nyo, nandito tayo ngayon sa ating brother cage, yung ating mga sisiw. O, ayan o, ito lang mga ka-chicken, may ginawa na tayo sa kanilang adjustment. Sa mga hindi pa nakapanood sa mga previous video natin na ginawa tungkol sa pag-alaga ng sisiw, panoorin nyo yung mga ka-chicken. Ilalagay ko lang po yung description sa baba, lalo na mga ka-chicken doon sa day 1 mga ka-chicken, no? Sa mga pagbibigay natin ng tips kung ano yung mga dapat gawin sa mga bagong pisang sisiw, dahil ito ay mga napakasensitibo pa mga ka-chicken, lalo na sa mga unang araw nila mga ka-chicken. Kaya doon panoorin nyo mga ka-chicken kung ano yung mga ginagawa natin, yung mga binibigay ko na tips para maging yung ating mga sisiw natin makita talaga natin na maliliksi sila. At saka sa dito, D3 at D4 at saka D5 o yung kahapon D6, kung ano yung mga ginagawa natin dito sa pag-alaga natin ng mga sisiw, kung ano yung mga binibigay natin ng pagkain, pailaw, feeding sa kanila, at saka yung painom, at saka nagbakuna na din tayo dito sa ating mga sisiw. Panoorin nyo yung mga ka-chicken, yung hindi pa nakapanood sa mga previous video natin, ano? O ayan mga ka-chicken, simulan na natin yung day 7. O ayan mga ka-chicken, nandito na tayo ulit, ano? Ating brother cage. Ayan, day 7 na ngayon sa ating mga sisiw. Ayan, makita nyo mga ka-chicken, yung ano sila, maliliksi na, no? Ito na yung mga sisiw natin mga chicken, no? Ayan yung makita yung mga itsura nila, bilog na bilog yung mata. Ayan, sa uli natin. Ayan, pakita ko sa inyo mga ka-chicken yung mga sisiw natin. O, ito na sila mga ka-chicken, yung mga sisiw natin, ano? Ayan, kung may makita nyo, may labas-pasok na doon kasi yung kabilang side, ayan, binuksan ko na para medyo maluwag na sila. Nag-adjust tayo kasi malilikot na sila, maliliksi na. Gusto na nila ng space pa na paggagalaan nila kapag tatakbuhan. Ayan. So, ayan yung ginawa ko dito sa kabila. Binuksan ko na din. Disinfect ko muna ito bago ko nilagyan ng ipa. Yan, may pagkain nila doon at saka dito, at saka may painuman sila. Ayan, uminom pa yung iba na mayroon din dito. Ayan, ganito po yung ginawa kong design mga ka-chicken sa ating brother. Ayan, pwede lang po yan takpan at saka pwede din po yan buksan kung mag-a-adjust tayo, lalo na kung medyo marami yung mga sisiw natin. Hindi naman pwede mga ka-chicken na habang lumalaki yung ating mga sisiw, ganon rin yung space nila, no? Kasi yan, tulad yan, lumatakbo sila. Medyo masikip na magiging crowded sila kung itong space lang nito, tapos ganyan sila karami. Kailangan natin i-adjust. Ayan, medyo maluwag na sila. May napaggagalaan sa kanila. So ayan, ang pinapakain ko mga ka-chicken, unlimited yan. Unlimited sila sa pagpapakain hanggang isang buwan. Nagpakain tayo ng Integra 1 dito, o pwede din check booster yung bigay natin para talaga sa mga sisiw. Saka dalawang ilaw na binigay ko mga chicken. Nung isa pa lang noon dito dati ay 40 watts yung nilagay, pero ngayon dalawa na sila. Nilagyan ko lang ng tag to 25 watts yung dalawang brother cage. Yan, para kung saan sila mapupunta, may init sila.
At saka yung bago ngayon mga chicken, kahapon nagbigay tayo ng Vitamin Pro, no? Kasi galing tayo sa pagbabakuna. Ngayon, yung binigay natin ay ito ng probiotics. Ayan. Pakita ko muna sa inyo saglit mga chicken yung pagbibigay natin ng o paghalo natin ng probiotics kung paano. Mga ka-chicken, yun lang yung paghalo natin ng probiotics. Ayan, binibigay na natin dito sa ating mga sisiw. Umiinom sila agad dito sa pagbibigay natin ng probiotics. Ito yung binibigay ko din sa kanila mga chicken pagdating nila ng 1 week. 1 week old na nila, o 7 days. Ayan, kasi napakaganda ito para sa mga sisiw, yung ating probiotics na mabigyan natin sila habang sisiw pa lang, ano? Kasi yung probiotics natin ay may mga good bacteria yan na dapat yun yung mauna sa ating mga alagang sisiw kaysa doon sa mga bad bacteria. Kasi pag naunahan yan ng mga bad bacteria, sigurado yung mga sisiw natin ay manghihina, mapiktuhan yung paglaki nila, at saka yan magkakasakit. Pero yung kung yung sa katawan naman mga ka-chicken, kung mas marami yung good bacteria, pinapalakas niyan yung immune system para kung ano man yung dumapo na mga sakit o bakterya ay madali nilang nalalabanan. Kaya napakaganda yan sa ating mga sisiw. Bibigyan natin ito dito ng 3 days yung pagbibigay natin sa kanila ng probiotics. Yan. Kung sa mga nagtatanong dyan mga ka-chicken kung paano yung paggawa ng probiotics na DIY lang, hindi na tayo bumili. May ginawa na tayong previous vlog dyan mga ka-chicken, ano? Panoorin nyo lang po. Ilalagay ko rin din yung link sa description sa baba, at saka makita nyo din dito sa taas yung ating paggawa ng probiotics. At napaka-simple lang po mga chicken yung paggawa niyan, lalo na kung mayroon kayong mga available na ingredients dyan. Ayan, magpapakita ko naman doon kung ano yung mga ginagawa. Panoorin nyo na lang mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, sa ating day 7, panoorin nyo yung mga ka-chicken, yung mga kasunod pa nating video na ito, kasi araw-araw rinirecord natin o binablog natin yung pag-alaga natin ng mga sisiw para makita nyo yung lalo na sa mga baguhan pa lang, ano, sa pag-alaga ng sisiw, o para sa iba na makapagbabahagi din ako, makakuha kayo ng idea sa pag-alaga ng sisiw, ano yung programa na ginagawa ko dito sa pag-alaga ng sisiw. Makita nyo mga ka-chicken, sunod-sunod na natin ito araw-araw, i-vlog ko, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, painom, kung kailan tayo magbibigay ng pamruga, kailan tayo magbibigay ng bakuna, kailan tayo mag-change feeding. Ayan, kasama na yan lahat mga ka-chicken. Kaya subaybayan yung video natin ito, yung vlog natin ito, para malaman nyo talaga o makakuha kayo ng idea mga ka-chicken sa pagbabagi ko tungkol sa pag-alaga ng sisiw. Kasi yung ating mga sisiw ay napaka-sensitibo yan sa mga unang araw, unang linggo, unang buwan nila. Kaya kailangan talaga natin sila matutukan ano yung mga dapat na ibigay natin sa kanila. At saka disclaimer lang po mga ka-chicken, ito lang po yung sarili kong programa o pag-aalaga ng mga sisiw. Base yan sa aking experience sa mga nakalipas na taon na pag-aalaga ko na sisiw na epektibo talaga. Ganyan din ako yung sa iba na nagko-comment na namamatay sila ng sisiw. Ganyan din ako mga ka-chicken sa pagsisimula ko pa lang, kasi wala pa akong alam sa pag-alaga ng sisiw, lalo na ito pala ay mga sensitibo kung ano yung mga dapat ibigay natin. Mostly marami akong mortality noon sa pagsisimula ko pa lang, pero ngayon sa awa ng Diyos medyo natututo na tayo. Ayan, medyo hindi na tayo nagkaroon ng mortality, except lang kung may mga insidente talaga nangyayari na tulad ng nakarang araw na nagkaroon ng almost 24 hours na burnout, namamatayan tayo. Buti na lang
na-recover natin. Yung nagkaroon tayo ng DIY sa pagpapainit sa kanila. Sa day 5 natin mga ka-chicken, no? Kaya mga ka-chicken, subaybayan nyo ito mga ka-chicken sa mga susunod natin mga video, no? Ayan lang po muna mga ka-chicken sa day 7 natin. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta hanggang sa susunod natin na vlog mga ka-chicken. Subaybayan nyo yung ating channel na ito at paki-like na rin po mga ka-chicken. At kung may natutunan kayo dito sa vlog natin ito, paki-comment sa baba mga ka-chicken at paki-share na lang din mga ka-chicken yung video natin ito para makatulong din sa iba, lalo na sa mga kaibigan ninyo. Ayun mga ka-chicken, ingat po kayo palagi dyan. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.